Ricky David and family, Nino Jomar Chipe, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Susing and Meli Soriano and family, Johnny and Juanita Manyalak and family, Narding and Tirsing Bautista and family, Glenmar and Evelyn Mendoza, Alma and Angel Jacob and family, Antia de la Peña and family, Adelina Aquino and family, Maricor Between, Avelina Salonga, Rodolfo Quirino and family, Edward Culo and family, Edwin and Lou Calma and family, Felix and Ellie Dison, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Florencia Di Malanta, Manuel and Michael and Marvin Liangco, Michael Timondong, Melchor David, Annie King, Beth Santiago, Policarpio Santiago and family, Orlando and Gloria Chipe, Feli Hiyamisu, Jimmy Dison, Juanito, Jaime, Jolie, Javier, Mau, and Claire David, Romeo Ocampo and family, Wayley Ocampo and family, Dante Lasam, Joseph and Jerry Inco, Davis Lee David, Alden and Claire Columna and family, Junior and Beth Felix family, Bernardo Coampom and family, Boy Ronquillo and family, Anita Sason and family, Lauren and Marivic Sunglao and fam, Mario Mariano and family, Ding Dong and Annabel Estacio, Nelson Ocampo and family, Marlon and Marites Sason and family, Noel and Maricel De Jesus and family, Alex and Mary Ann Yabut and family, Raymundo David Jr., Neneng Between, Enedina Angeles, Joseph Alan Between and family, Mr. and Mrs. Jose Cuenco and family, Edwin and Lou Calma and family. Birthday Daddy Remedios Mercado, Joseph Alfred Salonga, Alfredo Salonga, Jay Giao, Asmin Cortez, Paz Dabu, Rim Sian Gosum, Myra Kayanan, Merly Sason, Philip Roque, Ryan Gilas, Kayadwanan Daddy Marvin Sharon, Princess Serrano, Alona Parico, Lay Ocampo, AC Soriano, Tricia Ann David, Nicole and Kyla Ocampo, Rico David and family, Christine Joy Carlos, Edgar Parbo and family, Al Bitug and family, Nelson and Titus Parbo and family, Prancer Rhodes Layug, Son Bautista, Francel Torno, Nina Bautista, Gerald Bautista, Christine Buwan, Christine Dayan Santiago, Christian Jerry Evangelista, Jason and Susan Evangelista, Carmelita Arce, Pedro and Consolacion Angeles and family, Maria Grace Mendoza, Eman and Jonesa Pineda, Edwin Aguilar, Tony Roson, Sara Nulud, Alan and Nenet Lapira, Arlen Tayag, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Maria Gacela Cortez, Fredelito Ruezo, Fatima Judith Ocampo, George and Ruth Simon, Bong and Katrina Lagan, Pinas Simeon, Precious Ann Santiago, Paul Jeremy Lopez, Jose and Flor Cuenco and family, Kapaldan and Daddy Remio Candelaria Jr.,
Adelfa Seriano, Orlando Culala, Joseph Gosum, George Inco, Aloydia Sahagun, Teresa Royo, Francel Santiago, Henry De Los Santos, Dr. Leonardo Dunca, Noah Gabriel Morales, Jenny and Lourdes Sabado, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Canonerio, Leonida Sharon, Benedita Amante, Kenneth Bilia, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Marco Ezequiel, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Suniga, Lito Pintor, Ramses Yurtao Jr., Mary Ann Mochun, Danilo Teresita and Francisco Giao, Edward and Sharon Manlutak, Manuel Cuenco, Agnes Guevara, Delphine Tayag, Leslie Gavir, Princess Jade Parker, Laila Serrano, Vicente Ocampo, Epipania Liangco, Juanito David Jr., Felix Dizon, Gloria Dizon, Amelia Ponyo, Orlando Manuel, Idelfenso Guevara, Nelly Aquino, Eileen Romero, Roman Kalilong. Para karing mayang ubieta mong kapatad, Mogen Strang, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Ertudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Rolando, Jerome, Juan, Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Teopilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Jesus, Gloria, Felipe, Ines, Lainet, Lito, Ilimonada, Modesto, Dr. Dennis, Antonio, Milagros, Gerardo, Teodulo, Mariano, Cristina, Ruel, Rita, Mercedes, Chopilo, Maria, Adela, Severo, Victor, Jesus, Juanita, Agapito Senior and Junior, Carmelita, Cuel, Filomena, June, Alfredo, Policarpio, Maria, Carolina, Niño, Honofre, Justina, Generoso Gasa, Lorenzo, Cora, Benamin, Aurelia, Julio, Anita, Victor, Philip, Maxima, Raimundo, Zoilo, Vivencia, Amelia, Aurora, Marcelo, Deogracia, Petronila, Santiago, Corazon, Eduardo, Isidro, Corazon Manuel, Jesus Rodriguez, Abel Senior and Junior, Rosita, Josepina, Pablo, Salvador, Maria, Consolacion, Fortunato, Valentino, Carlos, Abelina, Saturnino, Juliano, Agustin, Maria, Mario, Josepina, Cristina Angeles, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarela.
lagyo na ningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatili kaya kayongan. At kekaan timurin. Kaluguran ko kapatad, tuloy po ing kaya katamong pamanawos, king patron ning metong baryong sasakupan tamo ing San Miguel. Anya doon tamo king south na akabyusan tayo sana iting pandemic ning coronavirus. Makanyan mo naman po umpisan tayo ngayon ing novena kang Santa Ursula. Ang popoy San Agustin, adwa pang baryong magfiesta mo naman. So, may kurus-kurus la po rin novena tamo. E po bali, mas dakalareng ausan tamong santo para mamilatan kaya katamo at karing dakal tamong intention na bebasana. Nginingal doong iti po, nakantala mo naman, pasalamatan at panalangin, denggang talapagobra, mabilog ayato. Uli ning sipaganda, uli na ning pagalda, anya milalabas tamo, at atintang kakanan king Aldoldo. So panalangin tala po, lalong-lalo na deng frontliners tamo, kay magobra king hospital, deng magobra karing supermarket, deng barangay tanod tamo, gana-gana pong magobra. Uli ning sipaganda, pagalda, ing milalabas tamong payapa at masaya, ketikimbye kasalukuyan. Tahimik tal po sa guling panalangin, dating talapagobra tamo, ding karelang intention at ding karelang familia. Yagkasta pumiyag na nagdan, ing kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tuto. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip aman wat dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay pa nagapu ko ka Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablang anggelang pong santo. At kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa may payang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, King Bie, alangang Amen. Gino pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, miglalang at ari ning meto sikluban, kimbalang panahon awsan may ing tao, ban pasulungan at gamitan ding kayang kalam para king ikakayap daring ariwa. Kapapilatan ng San Jose, anting kaya kaming uliran at patnube. Sopan mo kaysa ng ganap king obrang adwan mo at magas karing kayablasan akikang pengako. Iti adwan mi, kapamilatan ng anak ng karpintero, king ginuming Heso Kristo, ang mabibi at magari, manggaman, kingalangang Amen. Amen. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Baboring sablang kayapan, idagdag yu kanitingan, ing lugod, uling itiya imbubuklod, king ganap apamisasan metong. Mag-ari sa karing puso yu, ing kapayapaan ng Kristo, uling para kaniti kayo meyaos misasan metong, anting galame, ning metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, nano maning sabyan nyo o daptan, gawan nyo ngan king lagyo ng Ginong Esus. King tapamilatana, pasalamatan niya ing Diyos igpa. Nano man ing daraptan nyo, daptan yung lawos king puso yu, at imawari ing Ginu, yang pagsilbihan nyo, at aliwa ring tao. Ganakan nyo, king ablasanana kayo ning Ginu. Tanggapan nyo king Ginu, ing sidyana, para karing pinili na. Huling i Kristo, yung tunay Panginoon, ake kayong susuywan. Ingamano ning Ginu.
Dalita pakibat, impong pakibat tamo, o Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye, ulitan taya po. O Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Bayo mo pepaltoring kabundukan o inyatong kekang lelangan, ika na ing Diyos alang kayangganan, at Diyos ka king kapilanman, pakibat po. O Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Babalik me ing tao king alikabok, akeyang ibatan, kekang sasabyan, o anak daring tao, king alikabok mi balik kayo. Antila ang patingapon, ding libong banwa keko, may ngari laking napon, alinabas na, o anting oras, amakuyad nembengi, pakibat po. O Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibiye. Inya iturumo ke kami, king ibiye makuyad yo, ban puso mi king belwan, mi babyas nan lo. Ginoo, inke kang muake kami hanggang kapilan, ke kalasanang lunusan, dening kekang alipan, pakibat po. O Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibiye. Tagising nineng abak, katman mo ke sana, king lugod mong alang kupas, pan magkanta kami at tumula, kabang mabiye kami. Ipakit mo karing talasuyo mo, ing makapagmula lang dapat mo. Pahintulot mong ding palipini, karelang akit, ing mayupaya mong dapat, pakibat po. O Ginoo king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibiye. Ing Ginoo manatiliya kaya kayongan at kekan timurin. pamamasa king mayap abalita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. O Ginoo. Mapalilang mi badbaran ding Hudyo, ngarang mi papangutang, makanano ng aibye ke katamon ng taong iti, ing kayang laman, batang apangan, nga ng Jesus karela, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, nung eko mangan king laman ning anak ning tao, at minum king dayana, eko mikabye king sariliyo. Ing mangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biyeng alanganga, at pasubyan king mie king tauling aldo. Uling ing laman ko, tunay ang pamangan, at ing kanakong daya, tunay ang inuman. Ing mangan king laman ko, at minum king daya ko, manatili ka na ako, at ako manatili ko kaya. Ing mabiyay iba, tinubod na ako, at king uli na mabibiye ko. Anti mo naman ing mamangan ka na ako, mabibiyaya king uli ko. Itiya ing tinape, tinipang iba't banwa, ay antikin pengan ding pimpunan niyo at kay batmetela ing mamangan king tinapeng iti miya kapilanman. Sinabi ng Jesus iti kilob na ning sinagoga anyang tuturuya king Capernaum. Kapatading may pabalita,
ning kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay Kao Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. At kumusta po kayo? Pati na po ang nagsisipanood sa kanilang mga tahanan sa ating live streaming ngayong araw na ito. Sana po nasa maganda, maayos at payapang kalagayan kayo kasama ng mga pamilya ninyo sa inyong mga tahanan. Nakakatuwa po. Parang nag-cruise ang ating novena. Nagkasabay-sabay dahil sa nalalapit na fiesta ng mga baryo natin. So ngayon po, 3 lang ang imahin dito. Darating pa ang ilang araw, magiging 4 na sila. Idadagdag si San Juan Nepomuceno. At ako po'y nag-iisip, natutuwa. Sabi ko, hindi kaya mag-aaway-away yung 4 na ito. Hindi kaya magsisingkilan o magsusuntukan dahil 4 sila dyan sa harap, mag-aagawan ng lugar ng ano. Buti naman po hindi. Dahil alam natin mga santo na sila'y payapa na sa langit. Pero sa ating mga tao, madalas po nag-aaway-away tayo. Tulad ng mga Hudyo sa Ebanghelyo, nag-aaway-away sila. Tayo po sa karanasan natin, kahit anong bagay lang, kahit maliit na bagay lang, usually pag binuksan, ay nako, iba-ibang kuro-kuro, nag-aaway-away tayo. Sabihin mo lang ang pangalan ng politiko, siguro mag-aaway-away tayo. At ano ang pinag-aawayan ng mga Hudyo nung araw na yon? Pinag-aawayan nila itong sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ako ang pagkain na walang hanggan. Hanggat hindi nyo kinakain ang aking laman at iniinom ang aking dugo, hindi kayo maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan." Alam ko po na kwento ko na ito sa inyo minsan. Kamakailan lang po. Siguro nung pang-4 or pang-5 buwan ko na dito, pagkatapos ng misa ng 1 linggo, may isang dalagita na lumapit sa akin at umiiyak. Sabi ko, bakit? Ano nangyari sa iyo? At sagot ng bata, kasi po among, sabi niya, tinatawan ako ng guru ko. Pinagsasabihan ako, tayo raw mga Katoliko, cannibals. Mga cannibals daw tayo, kumakain ng laman at dugo ng kapwa-tao. At umiiyak siya dahil walang alam isagot sa guro niya. So nagmamakaawa sa akin, parang alam niya ang pananampalataya niya, alam niyang tinatanggap niya ang mga salita ng Panginoong Diyos, pero hindi niya alam sagutin itong guro niya na tinatawanan ang paniniwala natin. So sabi ko sa kanya, ganitong sabihin mo sa guro mo, ang sinasabi niyang cannibals tayo, yon ay pananaw niya at paniniwala niya. Tayo, iba ang pinaniniwalaan. Respetuhin mo ang paniniwala niya at sabihin mo sa kanya, respetuhin din at igalang ang paniniwala natin mga Katoliko. Sabi ko, huwag kang makipagdebate sa kanya. Mga sarado yan eh. Kahit anong sabihin mo, wala, nakasara na. Hindi nila gustong tignan. Yung nakikita lang nila, ang gusto nilang madinig. So huwag kang makikipag-argue sa kanya. Mag-aaway lang kayo. So sabihin mo na lang sa kanya, igalang niya sana ang paniniwala natin at igagalang mo rin ang paniniwala niya. Kung namomroblema sila, bakit kinakain natin ang katawan ni Kristo? Problema niya yon. Tayo, walang problema. Problema niya yon. Hayaan mo siyang mabulok sa sarili niyang paniniwala at problema. Tayo, payapa sa paniniwala natin. Anyway, so, o nga naman, paano natin ipaliwanag ito?
Nasabi ng Panginoon, hanggat hindi nyo kinakain ang laman ko at dugo ko, wala kayong buhay na walang hanggan. Ilang punto lang po. Unang-una, paano nga natin isipin na ang hostya, ang puting tinapay na walang lebadura, simpleng bilog na puti, paano magiging si Kristo yun? Tuwing misa, yun ang dinarasal natin. Paano magiging si Kristo ang hostyang yun? Siguro po kung titignan natin, paano magiging si Heso Kristo ang hostyang yun, talaga mahirap unawain. Dahil hostya lang yon at hindi buhay. Baliktarin po natin ang tanong, papaano ang Panginoong Heso Kristo pwedeng bumaba sa atin at maging katulad ng hostya upang makain natin? Kung baliktarin po natin ang tanong, then walang imposible sa Panginoong Diyos dahil siya ay Diyos, kaya niyang gawin kahit anong gusto niyang gawin. Pwede siyang bumaba at pumasok sa hostya upang maging katawan at dugo ng ating Panginoon. Kuha po ninyo? Kung imagine natin yung hostya, paano ang magiging Heso Kristo yun? Imposible. Pero baliktarin natin ang tanong, paano ang Panginoong Heso Kristo pwedeng bumaba, mabuhay sa simpleng hostyang ito upang maging pagkain natin? Kaya ang dinadasal po ng pare, kapag kinoconsecrate yung alak at yung hostya, hindi niya sinasabing, hoy hostya, magmilagro kayo, maging Panginoong Heso Kristo kayo. Hindi po, hindi po. Ang dinadasal ng pare, tinatawagan ang Panginoong Heso Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu Santo, siya ay bumaba at manatili sa mga hostyang ito na tatanggapin natin pagkatapos ng panalangin. Kapag ganun po ang pananaw natin, walang imposible sa Diyos. Okay po? Ikalawa, hindi po pwedeng kumuha ng teksto sa Ebanghelyo, kunin ito, kunin doon, and then i-apply natin sa buhay natin, pagdugtungin natin. Mahirap po pag ganun ang ginawa natin. Ganun po ang ginagawa ng iba-ibang relihiyon Kukuha ng tekstong ito, memorize ito, o yan, hanggat hindi kayo isinisilang muli, hindi kayo magiging anak ng Diyos. Pinuputol po, hanggang doon lang. Pero may katuglong yun, ang daming kahulugan nun, ang dami pang sinabi ni Jesus, hanggat hindi kayo isinisilang muli sa tubig at Espiritu Santo, yun po katuglong. Hindi lang hanggat hindi kayo isinisilang muli. Hindi period yon, may katuglong pa yon. Sinong nabubuhay muli, isinisilang muli sa pamamagitan ng tubig, ng binyag, ng Espiritu Santo, ng kumpil? Tayo mga Katoliko. So tayo ang mga tunay na born again, hindi sila. Ibig ko po sabihin, huwag nating kunin ang mga teksto sa Ebanghelyo, pa isa-isa, and then pagdugtong-dugtungin. Hindi po. Malilito lang tayo noon. Magkakamali tayo. Halimbawa, sinasabi sa Ebanghelyo, at lumabas si Judas at nagbigti. Okay? Nasa Ebanghelyo yun. Tapos buksan mo ulit, sasabihin ni Jesus, humayo ka at ganun ang gawin mo. Magbibigti ba tayo? Yung mga sinasabi niya. So, parang pinagdugtong-dugtong. Pag nagbabasa po tayo ng Ebanghelyo, basahin ang buong teksto para makita nyo kung ano ang konteksto. Buksan ang mata, buksan ang pangunawa, tanungin kung anong tradisyon nila noon, anong paniniwala nila noon, anong tradisyon natin ngayon, anong kaugalian natin ngayon. Titignan po ninyo hindi lang yung teksto, kundi ano ang katotohanan na sinasaad ng tekstong ito na pwede nating ilagay sa panahon at kalagayan natin ngayon.
Yun po ang tamang pagbasa ng Ebanghelyo. Kaya tayong mga Katoliko, hindi po pinagbabawalan kayo na magbasa. Inaanyayahan po kayong basahin natin ang Ebanghelyo, pero guided ng mga propeta, ng mga unang nangaral sa Ebanghelyo, ng mga Santo Papa, ng mga obispo, para maunawaan natin lalo kung ano ang ibig sabihin ng salita ng Diyos. Ikatlo po, kapag sinabi sa Ebanghelyo, ang laman ni Jesus at ang dugo niya, hindi lang sinasabi yung talagang laman niya, hindi lang sinasabi yung dugo niya na type A or type AB o type O. Baka yung AB ibang kahulugan, baka AB education or AB philosophy or baka AB abnormal. Hindi po yun ang ibig sabihin. Kapag sinabi ang laman ni Jesucristo at ang dugo niya, ibig po sabihin ang buong pagkatao ng ating Panginoong Jesus. Ang buong pinaniniwalaan niya, ang buong pinanghahawakan niya, ang malapit sa Kanya, ang mahal niyang Ama, ang prinsipyo ni Jesus, ang patakaran, ang paniniwala, ang hangarin ni Jesus, ang mga panaginip niya para sa atin, ang malasakit niya para sa mahihirap, His concern for others. Yun po ang ibig sabihin ng Kanyang laman. Hindi lang yung flesh na nasasaktan, kundi pati ang paniniwala, ang lahat-lahat sa Kanya, lahat ng pinaniniwalaan niya at lahat ng malapit sa Kanya. Kaya pag sinabi ng pare before communion sa inyo, ang katawan ni Kristo, sasabihin mo, Amen. Opo, tinatanggap ko ang pagmamahal, ang pagpapatawad, ang paniniwala, ang lingap, ang prinsipyo, ang mahal sa Jesucristo at ang lahat-lahat sa Kanya, tinatanggap ko sa aking katawan. Amen? Amen. Ngayon po, bumalik tayo sa pagkain. Alam po ninyo kayong mga nanay, alam niyo ito. Mamamalengke kayo, ihahanda nyo ang linuto nyo, bumili kayo siguro ng isang manok sa palengke, and then singkotsaye, sabonye, pritoye, budburanye yung nanong panyangkap, and then ihapag sa mesa ng mga anak ninyo. Ewan ko po kung naranasan nyo ito. Tapos, paglapag sa mesa ng pagkain, na buong umagang hinanda mo, pinawisan ka, nagpapagod ka, nag-isip ka kung anong iluluto mo para sa mga anak mo. Titignan ng mga anak mo, sasabihin nila, ano yan? Yan na naman. Natural, masasaktan ka. Alam po ninyo, nung nasa disyerto ang mga Israelita, nag-complain sila, wala silang makain. So sabi ng Diyos, okay, bibigyan ko kayo ng mana. Pagkain, tinapay, galing sa langit. So araw-araw, yun ang kinakain nila. And then nung nakalipas ang ilang araw, puro mana ang kinakain nila. Nung nakita nila ang mana sa mesa nila, sabi nila, ano yan? Na naman? Yun po ang ibig sabihin ng mana sa lumang salita ng mga Israelita. Ano ba yan? So parang natural, masasaktan tayo dahil alam mo, hindi lang manok ang hinihanda mo sa kanila. Inihanda mo lahat-lahat, pinagpaguran mo, pawis mo, oras mo, lingap mo para sa kanila, ang iyong concern para sa mga anak mo mabusog sila. Yun ang kasama ng manok, hindi lang manok. Lahat-lahat ng gawain mo bilang nanay, lahat-lahat ng pagtutok mo sa kanila, lahat-lahat ng damdamin mo para sa mga anak mo, ibinuhos mo sa pagkain na yon. So wala silang karapatan na sabihin, ano na naman, yan na naman. Pero tayo, sabi ko nga po, mahilig tayo sa away. Minsan hindi lang natin gusto, nagko-complain tayo. Pero di bale,
Ang Diyos parang nanay, hindi nasasaktan, araw-araw pa ulit-ulit, maghahanda at maghahanda ng pagkain para sa atin. Araw-araw kahit pa ulit-ulit, ibibigay ang kanyang anak, si Jesu Kristo, na nagsakripisyo at napapako sa krus para may makain tayo. Amen. Naalala ko po ang nanay ko. Alam niyo na siguro ito. Paborito pong iluto ng nanay ko ay bulanglang. Kaya gustong-gusto ko ang bulanglang. So luluto ng bulanglang, kahit araw-araw, okay lang sa akin. Pero hindi okay sa mga kapatid ko. Nagko-complain sila noon pag nagluto ng bulanglang ang nanay ko, lalo na yung tatay ko. Dahil yung tatay ko, taga-Candaba, hindi nila alam ang bulanglang. Sasabihin niya, bakit amoy kilikili na naman sa kusina natin? Pero hindi sila iniintindi ng nanay ko. Dahil alam niya, ito ang paboritong ulam ng paborito niyang anak. Ako yon. Alam ko ito yung paborito. So, she would endure all that and she would still prepare bulanglang for all of us. Later on, I discovered why it was her favorite menu. Bakit lagi niyang linuluto ang bulanglang? Dahil yun lang ang pwede sa kokonting budget binibigay ng tatay ko. Paano niya mapapakain ng busog at tama ang 8 anak niya sa pamamagitan lang ng konting baryang binibigay ng tatay ko noon? So the most practical way is to cook it with sabaw. And the easiest way to do it, sabaw ng bulanglang. Kahit manghingi ng bayabas sa kapitbahay, bumili ng kangkong, magkano lang yung kangkong, and then lagay niya yung isda. Lahat kami may parte-parte. Kung hindi ka matirhan ng isda, merong sabaw. Pwede ng ulam ang sabaw. Kahit ako, kangkong lang at sabaw. Ini-straw ko pa yung sabaw noon. Gagawin kong straw yung kangkong. Tapos, sarap na sarap ako. And I know even if my mother prepares this every day for us, ako'y matutuwa dahil alam ko hindi lang bulanglang ang linuluto ng nanay ko. Kasama lahat ang pag-ibig niya at pagmamahal niya sa akin at sa aming mga kapatid. Ito ang laman niya. Ito ang dugo niya na pinagsasalo-salo namin tuwing kami kumakain. And I will always love my mother for that. I will always remember her for that. At kahit ngayon pong binibigyan niyo ako ng bulanglang, kumakain ako ng bulanglang, ang unang papasok sa isip ko, kasing sarap ng ginagawa ng nanay ko ito. Hindi lang bulanglang ang binibigyan niyo sa akin. Pinapaalala niyo sa akin ng nanay ko, binubuhay niyo uli ang pagmamahal ng nanay ko sa akin, at binubuhay ninyo siya sa pamamagitan ng pagbabahaginan natin ng masarap na sabaw ng bulanglang. Ganon din po sa communion, parang tinatanggap natin uli ang Panginoong Heso Kristo. Ang lahat-lahat sa Kanya at lahat ng buhay niya at lahat ng malapit sa Kanya. Amen? Amen. Huling kwento po. Minsan noon, dinapuan ng dengue ang isang pamangkin ko. Dengue. Akala ng nanay niya, namumula ang pisngi niya dahil nagdadalaga na siya. Nung nalaman nila, pumuputok na pala yung mga ugat niya, yung malilit na ugat, at grabe na ang dengue niya. So, dinala siya sa hospital, at ang sabi ng doktor, kailangan maanuhan ng dugo. So, maghanap na kayo ng magbibigay ng dugo sa anak niya. Walang makita ang kuya ko, dahil lahat ng kakilala niya, umiinom, naninigarilyo, hindi pwede, bilang doktor. So, ang naisip niya, ako, sabi niya, si Among lang, hindi umiinom, hindi naninigarilyo,
pwedeng magbigay ng dugo sa pamangkin niya. So kinausap ako ng kuya ko, sabi ko, okay, sure, sabi ko, pwede, sabi ko. Kaya lang, sabi ko, natatakot ako sa karayom. Okay lang, kung bahala sa'yo. So, dinala po ako sa hospital sa Angeles, kung saan nandun yung pamangkin ko. Pinahiga ako, then in-injection dito sa kamay, para punuin yung isang bag na plastic ng dugo ko. Nung nakita ko yung napupuno ang plastic, halos hinimatayin ako. Talaga pong nanginginig ako sa maubos na yata yung dugo ko. And then, ang kapalit lang noon, binili ako ng Royal. O, itong Royal, uminom ka. Kapalit ng dugo. Anyway. So, in short, nakaligtas po yung pamangkin ko. Mula noon, itong pamangkin ko, naging marunong po, naging honor roll, nag-graduate with honors hanggang matapos siya. Tinatanong siya ng mga kaklase niya at ng mga guro niya, bakit ang galing-galing mo? Isa lang po ang sagot ng pamangkin ko, sabi niya, kasi dugo ng uncle amo ko ang dumadaloy sa akin. Dugo ng uncle amo ko ang dumadaloy sa akin. Kahit tayo po sana, after communion, we could proudly go out and people see our kindness, people see our love, people see our concern for them. At tatanungin nila tayo, bakit? Sana po makasagot tayo kasi katawan at dugo ni Jesus ang dumadaloy sa atin. Amen. Pagsitayo po tayo ngayon. Kasama po ng maraming listahan ng mga pangalan ng ibig nating ipanalangin. Kasama po ng lahat ng pangalan na pinadala ng ating mga televiewers bilang intention sa misang ito. Ating pong ialay ngayon sa Panginoon ang iba't iba pa nating kahilingan at tayo tumawag sa Kanya na nagsasabing, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Itangan po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king kabilugan ng Santa Iglesia Katolika, maging tapat siya sana kang Kristo, at timono makananong San Jose, tapat siyang migmalasakit, at magobro karing sablang aldo ng bieno, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok ding sablang bansa, mabyasala sa kang San Jose, kilalanan do, kinding talapagobro, maragulnong dake, ning bilang pamilya, ning balang pamilya, at ning balang bansa, at uli nito, dapat lang merinan karampatan na pansin para kay kaunlad ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pamuntok daring yun daring talapagobro, era sana kakalingwan ing turunang Kristo, dikil king lugod parang tao, magsikap lo para king kakayap ding miyembro, at ding kumpanyang pipagobrando, emo para king sarilang upaya at kapakanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tahimik tala po ngining adwan, ting sarili tamong intention, pati na ring sablang intention, daring manalbe kaya katamo ngini kasalukuyan. Ing panalangin kang San Agustin, pulusok maligayang San Agustin, doktor at dibinong grasya, talaingat ning kasalpantayanan. Emo sapay burisan iking makapukpa keni karinan ning kasakitan, mamilat ang kasake king mamaus at kaklis king kekang pamanluwalo. Ipaganakhamo miyuman karing alang lugod king Dios ing sintingan ning kabanalan mo,
paramdam mo sang pasibayo king yatong melin lang ingkat ning swala ning makapakarakal kaniting minuna karing misakdal king kaganapan among hes ampon birhenes pesi sa likod at mikanlong anting matakutin apati-pati karing monasteryo na ning metosikluban emo sa papatdan mata ing pamikatbo ning busal ning dakal apanganib tuparan mo lasang manyaman alub ding sabla ng utos ning Dios at utos na naman ning Santa Iglesia iyat mo kami king katawyan kitang pagarian ding mabilang amepili at matula king kayangganan maligayang San Agustin ipanalangin mo kami. Manalain kay kapatid, maning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Panggapanes sana ning ginitindaon karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katay kasablalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, panalangin kang San Miguel, o masika na prinsipe ning Angeles, kagunding kayabe mo, ingatan at ipanwalo mo kami king kekayang pamipamuk karing aldoldo tukso ning yato. Sopan mo kaming magwagi karing anggang dewakan at dinan mo keng sikanan bangding apasyag at kasalpantayanan at katapatan mi king Dios. Ban kanita kang beting Angeles at santo karin banwa apiligayan miya king Dios. O maligayang San Miguel, pakirandaman at pamamilatan ka para kaya kami. Ing ginumanatili kaya kayungan, At kaya kaanti mo isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang paratit numan ka rin o ipa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panahon ng pamanyubling mebe, anyang ni Kristo, meging kalapagligtas miya. Ya pamurin ing kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan, aparating para king kapakanan mi. Uli ni takambeda rin sablang kording Angeles, daralit ming kaya kaligayat ngamingan sasabi, banal, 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 banal yung ginu, Diyos sa may paya, mit mo yung banwating yato, king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapala yung daratang king lagyo ning ginu, o sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal, at muriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mo kaya ka deting tinapiang pong alak, at aduan ming itubod may ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya,
ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi kaya ing pigkalub mo kaya kami. Ketambeng ing bayo yamate, kabang kasunod na laring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ing kanakong katawan, hamidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning hapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, ban kaya mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ng Ginoo anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Sinubli ang nebe, Alleluia. Sinubli ang nebe, Alleluia. Sinubli ang nebe, Alleluia. Iba uling kaluguran mo kami, agkatan mo kayong lumapit king kang dulang. Katman mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ng kang anak. Ginuala kang kakalinuan ka ring anak mo. Adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalay mila ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo lang ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, luka rin lapaman, ating sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding pakakalolo. Maglapo kaming kapagmulalan, pot ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang may payang tato, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangang Giniponting metong nga familia, abi-abi tamong may papanalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Isang kintukso
Mikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ing kiyakang pakalolo. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambianing maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, kayo pa yan nating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pumbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiat magari, magaman, king alangang Amen. king kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kay kaantimurin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapaan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan na ninyato, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoy, kumatampang tanggap kay ka, dapat yagkas mo niya yung amano mo, kumayap na ako. Panalangin para karing bisang makinabang karing pipale-baleda. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atuka, kabanal-banalan sakramento. Kaluguran da ka magit king sablang bagi, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat paulingin ng pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual king puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at yuka ka rin. At takisan metong king lubusan ing sarili ko keka. E mo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen.
Dito mo pong kapabalwan. Uling bulan na po ng Mayo ngayon eh. Kaya madalas kikilalan tamong bulan na rin bulaklak para kang Birhen Maria. Kay ba't po ng Bapong Maria, detang makasadyang midaon bulaklak king imahen, ningin do tamong Birhen Maria. Muntala mo po kining arap, ikanadala rin karelang bulaklak. Kay ba't po, mag-umpisa po bukas, balang Sabado, paninanyat alben po ing malating programa tamo keng Facebook, ang pong YouTube, Betis Heritage Church, ing ausan miya pong thick talks. Thick, malapad, talks, pamigunam, pami sabi-sabi. So dito kaya mo pong programa hinggil ka rin bagay-bagay. Pan kanita masakilala tayo ing pisambanta mo ang po yung gagawa na ngining coronavirus. So bale pong Sabado may palabas ito, paki-follow niya mo po, paki-like ye king Facebook ang pong YouTube. Okay, tita mo po. So dakal-dakal pong salamat king pamanago niyo. Talakad po para king tauling panalangin, para po ka rin sablatang intention, ing panalangin kang Santa Ursula, o maligayang Santa Ursula, amamilatan king Diyos para kaya kami. Adwan mi pong kaya kayong pakiabutan mi sana para kaya kami ibat kang Jesus. Kapamilatan ng Maria, ting kaya kaming kayadwanan, nung deti makaligay king Diyos at makakayap ka ring kaladwami. Iti adwan mi king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at syukya ka. Huwan ka ring sablang babay, tuwan niya pa naman, imbuhaning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Ina rin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan ni Amen. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Ursula, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Metong pong dalit para king Birhen, kabang darawang talareng ning ating pumidalang bulaklak para king Birhen tamo po. Sige po. Amen.
O Induming Birhen Maria, ipanalangin mo kami. So dakal po salamat karing mi daon bulaklak, panalangin at pasalamat king ito tamong Birhen. At hindi nung manatili kaya kayongan. At kay kaan timurin. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng ginong Diyos sa tingkya kong familia. Hingip pa, puning anak, puning Espiritu Santo. Amen. Hingmi sa tapo mi daone, umekay king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po po atang muli kayo. Good evening po.